guys! Welcome back to my YouTube channel. It's me again, Agustin, your unboxing girl. Yay! Thank you guys for coming sa aking vlog. So, thank you din sa mga nanood ng aking latest vlog. Ayan, ang aking vlog about product review about Garnier Ampoule Sheet Mask. Yan, sheet mask. Yan. So, thank you at hope you like it, guys. So, for today's video, guys, hindi ko alam kung paano siya uumpisahan kasi naisip ko lang siya bigla. And bago lahat, please subscribe on my YouTube channel, guys. So, kung hindi ka pa nakasubscribe, parang awa mo na, please subscribe. Let's stay connected for more product reviews. At nasa link, mamaya, nasa link down below ang aking mga playlist for product reviews and hauls. So, yun na nga, guys. Kanina, galing ako sa pharmacy para bumili ng essentials ng aking kids for this coming winter. So, kung may essentials ako, syempre, hindi mawawala essentials ng aking mga anak. So, I have 3 kids. Yan. Siguro yung mga nakakapanood na sa akin, mga viewers ko na talaga, alam nila na may 3 kids ako. 2-year-old. Then, yun ang bunso ko. And then, 6 years old and my eldest is 11 years old. So, ayun. Yun nga, dahil pag winter nga, syempre, nagbabago yung panahon, lumalamig, so, mas fragile yung katawan nila. So, papakita ko sa inyo at i-share ko sa inyo mga mommies dyan, kung ano yung mga ginagawa kong preparation sa kanila, sa kanilang body para sa winter. So, disclaimer guys, etong mga ginagamit ko sa mga anak ko ay ginamit ko na mula nung panganay ko hanggang sa bunso ko, and okay naman sila sa mga anak ko. And disclaimer, hindi porket okay sa mga anak ko, magiging okay din sa mga anak ninyo. So, umpisa na natin guys. Before trying these products, please ask your pediatrician first. So, here we go. Kinis ko yung bunso ko. Here we go. The first one is this Fishumer. This is my favorite, guys. Yan. This is my very favorite item para sa mga anak ko dahil nakakatulong siya sobra. Dahil ang paano ba masabi? Ang pinaka-usual na nagkakaroon yung mga bata is sipon, di ba? So, this product, I love this product, guys. Fishumer. Pwede naman ibang brand. Pwede yung ibang brand. Pero, ano siya, nasal spray, panglinis ng nose, palalo na pagsipon, barado yung ilong, yan. So, ang ginagawa ko is, so, nandito yung ano, yan, yung instructions niya. Lalagay mo lang siya sa, close nyo yung nose na isa, tapos yung kabila naman, yan. Tapos lalabas na lang ng kusa yung sipon, yung pagbarado. So, I really love this product, guys. Yan. Simpleng ano. Hindi lang siya pag may sipon, everyday din, guys. Pwede nyo siyang i-spray sa mga anak nyo everyday para malinis yung kanilang ilong. So, ano naman siya, hygienic naman siya kahit sa kanilang 3 kong ginagamit. Pinupunasan ko na lang ng tissue. Yan. Hygienic naman siya, guys. So, yun nga, this is the first product and I love this nasal spray kasi sobrang helpful niya sa mga anak ko pag may sipon. Talagang, di ba tayo mga magulang, hindi nakakatulog pag barado yung ilong nila kasi hindi rin sila nakakatulog. So, before, nung mas maliit pa sila, meron ako yung pang sip-sip ng sipon. Pero ngayon naman, at saka dahil dito, hindi na kailangan dahil kusang lumalabas yung sipon. Ayan. And then, the other one is, of course, yan, paracetamol, suppository. Ito yung suppository, 250 mg for my bunso. Tapos, yung iba is 500. Yung eldest is 500. So, yun, very common naman na to sa mga nanay, ang paracetamol. Dahil, hindi maiwasan, syempre, sa school, magkakahawaan minsan. Wag naman sana COVID. Yun. Sa school, magkakahawaan sila minsan, di ba, pag may nagkasipon yung isa, sunod-sunod na yan. Tapos, minsan, yung sipon natutuloy sa ubo, tapos yung ubo natutuloy sa, yan. Tsaka, pain reliever din siya ang paracetamol. So, I always have this one. Meron din ako 500 mg for eldest. For me, pwede rin to for me, for my eldest, for my husband, yan. Sa kanila fever, of pain reliever. And this one, yan,
ano bang tawag dito? Hygiene, solusyon salina, isotonic solution siya. Ayan. So, pwede siyang ipatak sa mata, pwede siyang ipatak sa ilong. Yan. Yung anak ko ngayon na panganay, may conjunctivitis siya. Anong tawag doon? Yung parang, hindi siya sore eyes, guys, pero parang gano'n na nga, papunta sa sore eyes. Linagyan ko lang siya ng ganito. Yun ang mga sakit namin pag, taglamig. Sila namamagay mata nila minsan. Yun. Pag naninibago sila. Yun, pwede nyo siyang ipatak sa mata nyo. So, kung ilang drops, tanong nyo sa pediatrician nyo. Yun. Ngayon, nawala na yung niya, yung maga niya. So, yan, very helpful siya sa akin. Kung malaking ganito, pwede rin naman ganito. Pero ito kasi hindi pwede sa mata. Ito, pwede sa mata, pwede sa ilong. Ganyan, ganun. Pero, one time mo lang siyang gagamitin. 24 hours lang. Tapos, ito-throw mo na siya. Once you open it, after 24 hours, ay naano ka na siya. Tinatapon ko na siya kung kahit hindi siya naubos. And then, of course, yun, mga essentials ko, diba, para sa sipon, sa lagnat, tapos sa yung namamagay mata. Kasi sore eyes sa Philippines is for sunny season. So, dito, yung conjunctivitis, usually dumadating din siya kapag malamig yung panahon. And then, of course, vitamin C. Yan, vitamin C 500 mg. So, hindi ko pa binibigyan ng ganito si Bunso, pero kami, yung panganay ko, yan, tsaka yung 6 years old, yun, pwede na silang uminom nito. Always vitamin C, guys. Yan. Ano siya? Fruity flavor siya. Para lang siyang candy. Diba? Para magustuhan siya ng mga anak niyo, para lang siyang candy. Diba? Para ako nagbebenta dito. Well, guys, these are not sponsored. So, these are my own opinion and disclaimer again. So, another one. Okay, kinindatan ako ng anak ko. So, another one is, asan yung gummy bear nyo? Nakalimutan ko pala yung gummy bear. Yan, pinapapak nila to. So, this is multivitamins. Yan, gummy bear siya. Pero, meron siyang vitamin A, D, E, C, niacin, biotin, vitamin B12, vitamin B6, folic acid. Ayan, nandyan siya lahat. So, aside kasi, hindi kakayanin kung vitamin C, 80 milligrams lang kung vitamin C lang dito. So, I decided to buy another vitamin C, pure vitamin C lang, para yung kailangan ng katawan nila na vitamin C is talagang suportado. Ayan. At saka, yun, aside from this, ayan, so, napakadami na, diba? Yun lang naman ang essentials ko kapag winter. Actually, hindi lang naman siya pwedeng magamit pag winter. Yun nga lang talagang mas gamit na gamit ko siya pag taglamig na panahon. So, talagang nag-i-stock na ako. Iniimbakan ko na siya para anytime, diba? Yun. Actually, yung lang ako, OA lang ako kasi sa tawid lang naman namin. Hindi sa tawid, sa tapat lang namin. Pharmacy na. Pwede kang bumili. Pero ayoko kasi, minsan kasi, pag midnight, diba, tsaka sila, biglang may fever sila, ganun. Para ready yan, diba? Yun, marami pang laman to, guys. Huwag nyo nang uriratin. Huwag na natin uriratin. Ito, sa akin to kasi asthmatic ako. And then, at huwag nyo kakalimutan ang anti-flu. Yan. So, tumawag na nga sa akin yung pediatrician. I-schedule na namin yung kanilang anti-flu para sa kanilang para maprotektahan sila from flu. Anti-flu. Yun. So, ayun. Yan. Yun nga lang ang aking mga preparation. How I prepare my kids. Ang hirap magkasakit, guys. Lalo na sa panahon ngayon. Konting lagnat lang. Minsan iisipin na is yun na nga, yung pandemic ngayon. So, it's sabi nga nila, prevention is better than cure. Agree, mga mommies? So, may pagka-OA ako siguro kasi talaga nag-i-stack ako. Mas maganda na yung ganun, at least ready tayo, diba? So, prevention, yung mga vitamins, ayan, kailangan din nila yan. Tapos, sapat na tulog, exercise, ayan. So, stay safe tayo, guys.
yun lang, at naisipan kong i-vlog siya at i-share sa inyo. Dahil nga lumabas ako at namili ako ng mga kanilang ganito. Finuli charge ko yung laman ng mga stock ko. So, yun lang guys. And, please naman guys, kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, please see you on my next vlog. And please subscribe, hit the notification bell, and free to comment kung may gusto ka pang ipa-product review sa akin at ipa-Shanes, Jamerut, yun. So, yun lang guys. Thank you for watching and see you. Dahil kunin mo. Kuha ka ng isa. Kuri Katie, diba? Ganyan siya, guys. Gustong-gusto siya ng mga bata. Kaya hindi kayo magsisisi. Cute, di bene? Come, buono? E dolce? Yan, parang ano lang siya, vitamins lang siya na para siyang vitamins na candy, di ba? Yummy! Galing nga, brava! Oo. Yummy! Pero, yummy! Okay. Thank you for watching, Katie. Do like, share, and subscribe. Bye, see you. Bye, see you. Mwah. Mwah. Katie. Like kiss. Yeah.